Okay, tiri mo. Ako pa-challenge nyo ha. Hindi makatanggal na ng ligid, ako ipapremyo. Kaya most look ligid para pataas ha. Yung na naging puro fisik. Ha? Hindi nyo, bahala mo na gusto ka magtanggal. Okay oh. Basta nga matanggal ang ligid ngayon. Dili isa matanggal yung fisik. Ako siya na, ikaw na. Matayog, pananglitan, makuha na mo. Pilang dyan mo pa-premyo na. 500 premyo, pagkapin akong relo na ko. Pwede na relo daan nyo, Obi. Yan na, tanggalan sa inyo. Waki na. Pagkapin akong discount the doors. Wala. Matay sao, tanggal na eh. Binabad-labad, ang ulo ni Kuana ni. Binabad-labad, ang ulo ni ba? Gusto gini. Hindi ko pala bito, kaya mga nawa pagka kudas, yun na kaya na. Wala ni. Wala, Ano na? Ikaw. Hindi ako bito na. Ay, mag-diplo ay mo na. Murag gahikog. Murag kanding higtan sa dila mo ano ginamit. Ayaw ma. Balik ka na po. Bali-bali naman na. Ay! Iyo na. Kasi na. Pero, buti mo lang. Wala, siguro bra, paminaw, ganaon siguro niyo. Nakakaoras na. Dahil ka ni mo ba? Bayot! Yung mga tanggal na ito banday. Uy, daya na. Tanggalon ako na mo kaya. Ikaw. Surta. Suli-suli. Ano rin, masih kabalo ka? Yung brani. Ikaw, kang bugirok ka. Sayon ta kay kao ni dong. Ako na imong palabas sa akin. Ang bao, baik yung bao mo kuan ba? Impas ka, dahil tang-tang MTB bot oh. Ayaw. Tortol. Ito ni mo yawag mo. Si Boy Tortol, ang bao. Saon may pagtrabaho at hindi matang-tang na. Maghikot ka bao. Baby. Kani siguro niyo. Ayaw ba? Dali na mo gunigot. Pali ano ba yan ba? Goy, ikaw may nagsulod nga no, pagkada ko. Di lagi na mao. Wala niya po ni. Ano ba na? Nausa na makapangoy. Nagbinayot ng buwan ni. Bay, Isa mo may dira. ano na mao? Ang kaya nga saya premium ko na natin na parilo pagkape na ko wow. Ay. Lagi ni. Lima kaya. Saon man tao na. Surrender. Ikaw na gaw. Surrender, lima kaya. Tuwa ko may challenge di magubad. Di ba hindi matanggal yun? Sinsaon? O kasi may matag premium da kaya kunin tagalon. Ha? Inuwan May mo matag siya. premium da. Kasi matag premium da kaya kunin tagalon. Ikaw rin mo daw sa premium na. Ano mo katanggal? Pasali ko gatag ng beef na ko na. Ha? Ulit niya dili. Oray, kuy. Hoy, mo ni cellphone oh. Ugma, tanggalin mo na. Oh, Ano ba? piki ng cellphone eh. Ay, piki ka mo na. Pero tanggal ka, di ni makuha ni tabi lagi. Oh. Ha? Mo na Come cellphone. on, natag mo na. Hindi ah. Ikaw, okay ng cellphone mo. Mo na, tanggalin mo na. Mo na. Tanggal tayo sa mga tanggal noon. Original ko. Ako yung na day. Ayaw di ma. Mo na. Yun. Okay na. Tanggal kasi ruhit. Hindi mo tanggal. Wala tanggal. Wala na una. Oh. Wala eh. Tayo no. Turay no. Wala lagi na. Hatag ko ng cellphone ako, ang mga ari-arian ako datan. Hatag na. Limot oras yun. Ano po yung rasyon na day? Ay, sumpay na. Kaya sumpay ka rin matanggal ha. Hatag ko yung yuta ng ko. Oops. Oh, rasyon ha. Oh. Na! Oh. Tanggal. Wala, naputol mo na bitchin. Wala. Yawe. Ha? Ako kong cellphone. Ako ba na? Damay mo kung babe, kalaki style ah. Oh, sabi